pwede ka ng video. Kasama si ate. Where's the key? Okay, ma'am. Fourth floor. 4380. Peninsula, Manila. Sa baba. Correct. Si ano naman? Baka kita rin. Hindi. Pasada. Para lumabas dito. Kaya makakasama. Bawal. Ang hirap ng pagbago-bago ng gugupit. Parang ang gugupit. Saan po kayo nag-sir? Inumin? Para pag magayon. Pwede na natin. Para mamaya, ibalik ulit pag tinatapos ang picturan. Ito kay Caldo to. Sige lang, Nay. Lapit na. Sige lang ako. Wala lang. Ganda ng view, oh. Meron siyang mga ano.
Ayos ah. Liwanag ah. Para makatigas. Ano? Sabi ano, di na siguro ako maligo. Magkano binayaran dito ng kuya mo? Ito itong magandang kwarto na ano ng... Saka doon sa pinag-ana ng Manila. Sa Araneta. Eh. Ano, bababa? Masakit ang bampa mo ate. Ha? Sa ate Mari. Alin? Paano pa na namamaga. Sa akin din manas eh. Kasi namamaga na siya. Ganun. Tanggal na naman yung... Ganda kaya ante. Ano lang sosyal? Ano lang? Ano mo yan? Ang big. Naka-picture, naka-video kayo. And here she comes. Hoy, naka-deposit. Anong ginawa mo, bebe? Sa loob ng mahiwagang door? Naghugas. Ito ang hinahan. Ay, sinilas. Ano? Tara! Ay, sinilas. Nagko-collection ako. Ako sinilas. May ano ka? Koleksyon. Ah. Bigo pa. Ikuha kita. Ano sige na? May kaya may kukuha na kita. Bayad yun. Kumain na kayo. Walang tayo. Yun, ano? Ito. Puro tinapay lang pala. Ano? 280. Doon sa kain. Hindi yung copy yung sa kwarto. 12 to 12. Namin pala yung araw sa gabi. AM, 22 hours. Okay, bukas pa ng pwede. Bukas pa tayo. Yan yun. Oo nga. HBO Max, pangit daw eh. Pangit daw eh. HBO Max. Ito yung box mo? Pangit daw? Hindi, pag mag-HBO na ano. Kasi wala yung prime video ko. Hindi mo gagawin. Hindi, hindi. HBO yun. Parang Ano mo HBO? Oo, HBO yung ano. Oo, yung subscription. Oo, yun. Kaya mo! Kaya mo! Hindi mo kinakain, hindi kinakain. Umaga ng alas 8, pwede na. Kasi uwi kasi rin ang balamba eh. It was a dementor, and as regards president, it's not social trait as serious as that. Wala naman makikita dyan. Excuse me, and Bukas na tayo. we'll do next. Peninsula! Welcome to... Tingnan yung senior natin, tawa-tawa. The Peninsula. Now we are at The Peninsula! the Peninsula, Manila. Thank you, Lord. Ito si Mashi.
going to check the swimming pool area. It is raining.